Welcome back to my channel. This is Sir Paya. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ako po ay nagtuturo ng basic programming kung paano gumawa ng system from the scratch. So don't forget to subscribe my channel and pakihit na rin sa notification bell para ma-update kayo sa mga bagong upload tulad nito. So today, hindi muna tayo gagawa ng tutorial. So, demo lang muna natin yung ginawa nating enrollment system. Okay, so ayan. So, meron tayong dashboard. Dito sa dashboard, makikita natin total student, total enrolled, then the active school year. So, kung nakikita nyo, yung active na school year natin is 2016-2017. So, medyo luma na po itong system na ito. And then, we have total of 5 section. Okay? So, meron tayong dashboard, transaction, data entry, maintenance, record, and reports, and then settings. So, sa settings, so meron tayong backup and restore. So, makita natin dito yung mga server natin, server name, and then automatic, yung database natin dito. Ayan, makita rin natin. Okay, so ayan siya. Okay, ayan, ayan. Kung itong server na ito, sa SQL Express, so iba naman yung data niya dito. So again, ang ginamit natin dito is visualbasic.net 2010 kasi luma na yung itong system natin na ito. Then yung database natin is SQL Server 2015. Ayan. So click lang yung backup tapos restore. Okay, yan. So automatic magbabackup yan. Then, meron tayong school setting. So, sa school setting, yung school name, the school ID, school name, region, division, address. Tapos, update lang natin dyan. Then, meron tayong user setting. So, sa user setting natin, ayan, yung username, password, confirm name. Then, pwede rin tayong maka-change ng ating password. The old password, this is new password and confirm new password. Okay, ayan. Then, meron rin tayo ditong records and reports. So, dito natin makikita yung student records. So, like for example, try natin to. So, wala itong record yata. Ayan. So, try natin to 2016. So, ayan. Makikita natin yung record niya dito. So, yung grade niya. So, isa pa lang yung nalagyan ng grade. And the second term. Ayan. And makikita dito yung advisor. So, pwede natin i-print preview. So, ito po yung sample date niya. I mean, sample grid form niya. A temporary. Ayan. So, ito rin. Okay. Then, meron rin tayong export to Excel form 137. So, once na-click natin yan, export to Excel form 137. So, ito po yung lalabas. Makikita natin dito yung information niya. Ayan. Tapos, naka-check yan. Ayan, may mga data sila. Ito yung pa yung may grade. Tapos, ito yung isa. School ID, section gas. So, ayan, makikita natin dyan. Okay, ayan. Okay, so demo natin. Start natin sa pinakauna. So, una, dito tayo sa data entry. So, dito tayo mag-add ng student. Ano, maintenance muna. Dito tayo sa maintenance. So, attend school year. So, meron tayong school year. Dalawang school year dyan. Isa is 2017-2018. Yung isa is 16 to 17. 17 to 18. So, ang naka-open dito is 2016-17 school year. Ayan. So, once na in-open natin ito, like for example, no, makikita natin dito sa ating enrollment, yung record. Pero once na i-close natin, say for example, i-open natin ito. So, ayan. So, siya na naka-open. Then, pag tingnan natin sa enrollment, so wala na siyang record. Automatic naka-archive na yung record ng ganong na school year. Okay, so ayan. So, balik natin. Balik natin siya.
Okay. Then, tingnan natin ulit. Ano? Close muna natin yan. Enrollment. So, ayan na siya. Okay. So, again, maintenance school year. I-open natin yan. So, total enrolled is, wala na yung total enrolled. Pero pag balik natin to, ayan naman to yung total enrolled natin. Okay, then meron tayong sa strand. So, sa strand natin, ayan, let's code. Ayan, so click natin kung edit, delete natin, click lang dyan. Then meron tayong section. So, example, grade 7, tapos anong section? Grade 11, anong section? Under the advisory. So, may mga advisor dyan. Ayan. So, automatic siya nang malabas yung advisor. Then, meron tayo ditong subject for senior high school. So, ito yung subject for senior high school. Then, ito yung subject for the junior high school. Okay. So, ayan. Then, meron rin tayo dito sa data entry natin. Okay, maintenance, record. So, meron tayo dito, transaction, so schedule. So, pwede tayo mag-create na schedule. Example, junior high school. So, strand is naka-disable. Example, grade 7. Tapos, section niya dito is apple. So, walang term kasi yung grade 7 niya is yung subject na whole year. Like senior high, may term sila. Then, makikita natin yung tatlong subject. So, since may subject na dito. Ayan siya, yung tatlong subject. So, click lang natin yan. Kung may baguhin tayo. So, ito yung schedule niya. Monday, Friday, Wednesday. Ayan. So, automatic naka-check yan. Tapos, yung time niya. Okay. So, ayan siya. So, pwede natin i-print preview. So, ito yung schedule ng grade 7 section apple under the advisory of ayan, school year. Ayan. So, try naman natin yung senior high. Tapos, GAS grade 11 first term section. Ayan. So, ito yung subject niya. Sa iba is wala. Try natin yung iba. Wala. GAS. Ayan. Okay. So, meron siyang so, pwede pa tayong magdagdag ng subject dito. Like, for example, depende sa inyo kung anong subject na idagdag nyo dito. Okay, so, may mga validation na rin yan once na mag-conflict yung time at saka yung days niya. So, hindi siya mag-save. Okay, ayan. So, print preview natin. Ito yung section under sa GAS. Grade 11 strand GAS, section 1 GAS, first term. So, ito yung subject niya. Pag second term, try natin second term. So, ito naman yung subject niya for the second term. Ayan, nilagay na natin dyan. Okay. Tapos, dito sa enrollment, may student naman. Dito entry. Ayan, sa student. Okay. So, dito sa student, dito muna tayo sa student, no? Before tayo pumunta sa enrollment. Sa student, so, pwede natin siya move to archive. So, si move to archive, so, example, yung estudyante is na na-transfer na sa ibang school or nag-stop or tapos na siya or college na siya. So, pwede natin siya i-move to archive. Meaning, yung record niya is naka-archive lang. So, tinanggal lang natin siya sa student master list. Okay? Ayan. So, move to archive lang siya. Then, makikita natin dito sa ating record dito sa archive, kung sino yung mga like for example, hanap tayo ng record. Example, ito, move to archive natin to, itong record na ito. Ayan. So, natanggal na siya dito sa ating master list. Then, makikita natin dito sa archive. So, once na gusto natin ibalik, or like for example, so, bumalik siya sa school, nag-enroll siya ulit, so, pwede naman natin siyang i-restore. Restore natin yung record niya. And automatic, babalik rito sa ating student. Makikita natin dito. Bumalik na siya. Okay? So, pwede natin siya. Pwede tayong mag-create new or edit. So, example, edit natin. So, ayan.
So, ito yung information niya, learner's information, dahil ARIN number, type niya is senior high school. Ayan, tapos, si learner's number, so dito is inputted siya, hindi siya auto-generated. Pero once nag-edit kasi tayo, so naka-disable na siya. Parent information, eligibility, so ito, kung anong naka-check dyan, ayan. So example, tanggalin natin to. Yan, check natin to. Tapos tanggalin natin yan. Tapos i-update natin. Okay. Oops, ito palitan natin ng STI College. Surigao. So example yan. Tapos i-update natin. So itong na-information na ito is, ito yung ipapasa natin doon sa ating Excel. Sama yung sa grade niya. Ayan, so pag-update na siya. Tapos meron tayong teacher. So, pwede tayong mag-add ng teacher. Meron tayong sa grades. So, mamaya ito. Dito tayo mag-input ng grades. So, punta muna tayo sa enrollment. So, sa enrollment natin, like for example, itong si Agan, pwede natin siyang i-drop. Ayan. So, once na-drop natin is, nandyan lang siya sa record natin. Pag i-delete natin, tinanggal natin sa enrollee list. Ayan. Pag i-drop natin, automatic mag-color pula yan. So, example, drop natin. So, ayan. So, automatic nag-color pula siya. So, meaning, nag-drop out siya sa school. Okay, ayan. So, pwede natin i-print yung, like for example, i-print natin to. Print natin to yung gusto siyang humingi ng copy sa enrollment copy niya. So, automatic ito yung ibigay niya. Yung student number, school year term, tapos yung mga subject niya. So, try natin yung junior high school. So, ayan. So, since tatlong subject lang yung in-add natin sa junior high school, and then, ginawa natin yung schedule. So, ito lang yung makikita natin. So, yung unit, time, and days. Ayan. Teacher. So, kung mag-enroll tayo, click lang natin to. Tapos search lang natin yung name, sample Rizari, tapos GAS, grade 11 GAS, tapos term, sample first term. So pwede natin siya i-print preview. Ayan, print preview natin siya. And then, enrolled student. Enroll natin. So automatic na enroll na siya. Okay, Rizari Jumel, so ayan na siya, na-enroll na siya. Ayan. Okay, so next natin is dito tayo sa grades. So example, mag-grade tayo for the junior high school. So filter lang natin yan, yung section, tapos subject, tapos load. Okay, so may mga record na kasi ito eh. So pwede niyang i-print preview yung record niya. So try natin, isang student lang kasi sa junior high school. So dito tayo senior high school. So example, senior high school grade 11, tapos section GAS, tapos ito na subject, and then first term, load. So may mga subject na dyan, so pwede natin siyang lagyan ng grade 78, tapos ito is 67, 87. Then, kung bagsak siya, automatic mag-remark yan na field. Pero pagpasar siya, pass. And then, 90, 70. Okay, so ayan. And then, pwede natin siya i-print. Print preview natin. So, teacher. Ito yung teacher natin. Subject, school year. Tapos, ito yung list ng student niya na may mga grades na. Okay, so ayan. So, automatic, yung grades niya, yung list ng student na enroll under sa section na yan. So, ayan. Makikita dito lahat. For the ayan, so ito is wala pang record. So try natin inputan 87 28. So yung record, lagyan na lang natin lahat. 90 89 90 89 28 89 28 85 78 89
94. Ayan, supreme review. Ayan yung subject niya. Makita natin yung mga yan. So, pwede siya natin i-print. Printable kasi yan eh. Tapos, bagyan natin lahat. So, ayan siya. 90 na lang lahat. So, dito, pag wala pang record dito, is walang remarks na lalabas dyan. Pero kung nilagyan na natin ng second term yata to. Ayan, second term. So, lagyan natin to. 89, 90. So, first sim lang muna tayo dito. Lodita. So, wala na. Wala lang subject. Math. PE. Sociology, ano ito, ito pa. 88, 78, 88, 90. So, tingnan natin lahat. Ayan, may grado na ito. Bakyan. So, wala pa ito. So, ayan. So, isa lang yan. Hindi natin lagyan ng grades na. So, close natin. So, tingnan natin dito sa records. Records ni Agan. So, makita rin dito yung requirements niya, yung kulang niya. So, ito lang naka-check. So, yung iba is, yan yung kulang niya. Ayan. So, preview natin. So, makita natin dito is, ayan, may kulang siya dito isa. Tapos, dito sa second term. So, yung ano lang ang nalagyan natin. Dalawa lang. Okay, so dalawa lang nalagyan natin ng grades. Ayan. Tapos, pag export to Excel, kanina yung record niya is may binago tayo. So, ayan ang STI College Surigao. Tapos, ito, tinanggalan na natin to. So, wala na siyang check dito. Walang check na makikita. Then, wala na rin dito rating. So, kung titingnan natin yung record niya dito, balik tayo dito sa data entry student. So, kung titingnan natin dito, ayan. So, naka-check siya, 79. Ayan. 3-13-2006. Ayan. Naka-check, 88. Naka-check siya, 88. Tapos, in A. So, meron siyang in A dito. Ayan. Tapos, 80. Naka-check 80. Naka-check siya. Tapos, 80. Tapos, ito is hindi natin chinek. NAL is a passy rating. So, wala siya. So, wala siyang naka-check dyan. Tapos, ayan. Name of Community Learning Center. STI College Surigao. So, ayan. STI College Surigao. Then, makita natin dito. So, yung grid niya is ito lang yung hindi nalagyan. So, once na nag-add pa tayo ng subject, so, under sa section na yan, so, automatic, ayan, mag-add dito. In second term, yung nalagyan natin grade is dalawa lang. Okay, so, ayan. So, try natin yung iba. Dito tayo sa records. Try natin yung iba. Itong isa, si Ronald. So, wala pa siyang record sa second term. Check natin. Ayan. So, kung titingnan natin dito,
So ayan yan, wala siyang record naka-check dito, lorry ba? So iba naman yung information na binigay niya. So ayan siya. Pero wala siya ditong subject ng second term. Okay. Meaning hindi pa siya na-enroll ng second term. Ano pa? Enrollment history, makikita natin dito. First term, grade 11, GAS. So, print preview natin. Ayan, printable siya. Tapos, second term. So, dalawa lang yung enroll. Print preview natin. Ayan siya. Tapos, grade 7. Ayan, isa pala yung enroll ng grade 7. Ayan siya. Class list. So, sa class list natin, grade 11 under sa section GAS. Then, first term. So, ito na subject. So, ayan yung mga na-enroll. So, ito na naman na subject. Class list natin is ito naman sila na-enroll. Under the subject. Ayan. Under the subject. The subject. Ayan siya. Okay. So, sa requirements, nakikita natin dito. Ayan. So, apat lang nakacheck dyan. So, iba is, wala pang requirements. So, isa pa lang nalagyan natin. Okay. So, yan yung enrollment system natin. Ayan. So, pinakita ko lang ito kasi most likely, ito yung gagawin natin na tutorial. I-continue natin yung school management system. Pero mas palawakin pa natin yung scope niya. So ito is ginamit natin is VB.NET and SQL Server. Pero yung tutorial natin na ito. Dito so i-continue natin itong school management system so, tutorial under sa school management system. Okay, so I hope meron kayong natutunan sa ating pinakita or pinakita natin na enrollment system for the senior high school and junior high school. So again, please like my Facebook page Sir Paya. So kung may mga tanong kayo doon, niyo na lang ako tanungin. Ayan. And please always support this channel. Paki-share na rin yung mga video natin, mga tutorial natin sa mga kakilala ninyo. And stay at home. Ingat kayo palagi. Happy coding everyone. Thank you.